process for calibration, i-on si vent, occlude si Y connector, press manual inflation twice for 3 seconds. Tapos mag-a-appear dapat yung calibration. Ganun dito kasi hindi siya nag-a-appear. 1.5 kasi for 3 seconds ito. Sir, 3 seconds each po? Or... No, within 3 Within seconds. Hindi na magbilang ka ng ano kasi makakita pa ka lang Okay. Ba't siya nag-a-alarm ng low pressure? Okay. So, assist control. Pag assist control, combination of OA naman ito. Assist control combination of mandatory and assisted, di ba? So yung binibigay ni ventilator ngayon, purely mandatory or mechanical. Naiintindihan? Yeah. Ayun, So kung nag-trigger ako, nakita niyo nag-trigger ako. Anong ginagawa? Hindi lang pala Mag-assist control. Hindi lang pala makapag-painting sa atin. Okay. 16 divided by 16. 16 divided by 16. Problema. 0.26. 5. 16 divided by 16. Sabi kasi ni Sir eh. Okay. So si Vent, magbibigay siya ng mandatory breath every... Oh, bilangan natin. 1, 2, 3. Gano'n? Naiintindihan? Wait, kabit na siya sa'yo. Assist control. Trigger master trigger. So question, so pwede siyang mag-trigger anytime? Yes. Naiintindihan? Kahit kabibigay, ayan o, kabibigay niya. Mag-trigger ulit yan. Pero, May set pa rin. dapat in 1 minute, ma-provide pa rin event yung 16. Regardless kung patient triggered siya. Na may dagdag na. Oo, sa total RR niya, malalaman mo kung ilan. Mag-appear dito yan, kaso wala na, sira na. Wala naman na nag-a-appear. Naiintindihan? So kung lumagpas ng 16 yung total na RR, yung excess, those are patient-triggered breaths, which are supported through assisted breath. Bibigyan siya ng ventilator. Naiintindihan ko? So settings mo for, you know why, ang bilis niyang magbigay? Kasi the sensitivity is 1. Ito, pressure triggering. I-try natin gawing 5. Wala na friend, agad mo. Naiintindihan? So far, Lord, ikaw ba yung Lord? Ba't nagsasayaw sila na? Naiintindihan niyo po? Yes, sir. Lagay lang natin siya sa 1 or 1.5. Tip 3. Lagay natin
sa physiologic. Alis na talaga. And then, flow. Ito yung flow. Anong symbol ng flow natin? Tapos mercury. Ito siya. Nakita nyo, hindi nasiset ang flow dito. So, na-alter ang flow through flow is equal to volume over time. Okay na? So, pwede mong laruin si volume or time. Ano, what is my current flow? 4.8. 48. Gusto ko siyang Ay, gawing 48. 60. Gusto ko siyang gawing 60. Either tataasan ko si volume or babaan ko si I time. Okay, let's try volume. Ano gagawin ko kay volume? Anong nangyayari sa flow? Ano yung target natin? 60. 60. Okay. So, kailangan mo ng tidal volume of 400. This is in liters kasi. So, naka 400 ml ka para ma-deliver. Hindi ma-deliver. You need 16 na flow para ma-deliver yung tidal volume of 400. Gets? Oh. Let's try I time. Gusto ko yung flow ko maging 40 lang. What is my current I time? 0.4 seconds. Ano ang goal ko sa flow? 40. 40, di ba? Anong gagawin ko? Increase, di ba? Yes. Kasi bababaan mo yung time para mag-ibig. Inverse kasi sila, di ba? Ay. 0.67. Ayun na may lumalabas na. Okay. Sa tidal volume, kailangan natin mag-compute, sabi ko na kanina. Example, your patient is female, meron siyang COPD. Ang height niya is 5'4". 5'4", 5 feet is equivalent to 60 inches, so 64. Ay, gawin na tayo. Last na ito. Huwag mo ko galawin. Mahilo tayo manood nito. Nag-solve pa naman sila. Mahilo tayo manood nito. Bumuksan na tayo. Tingnan nyo, ang total frequency niya is 16. May patient triggered breath. Kasi wala naman na pasyente, di ba? Hindi ko naman ginalaw. Ang kanyang exhale tidal volume is 405. May chances talaga na ganyan, na mas mataas or mas mababa sa sinet mo. Okay? Guys. Nakita nyo, nagbabago na yung total frequency. Yun, dagdagan. Ayun. Bali 23 Anong sagot ko? Yun yung total. Anong patient? Anong case ng patient? Okay, times 8. Pero normal yung 16. 20. Ano normal yung RR? 16 to 20. 448, 560. So 16 let's to 20 yun. set na lang 44. Kala ko ano, 12 to 20. 448. O, yan na lang.
syempre mababago kasi ang flow natin. Mababago talaga yan. So kung volume control, huwag mo nang galawin si tidal volume para i-adjust si flow. Make use of time. Gets? Ulitin ko, naka-volume control tayo. Huwag mo nang gamitin si tidal volume. Huwag mo nang paglaruan para i-adjust si flow. Si time na lang ang palit-palitan. Okay na? So if sensitivity, FiO2. Ano yung mga sineset sa assist control? Siyempre mode, tidal volume, backup rate or F, frequency, eye time, pressure sensitivity, tip, FiO2. Flow. Punta tayo sa SIMV. Isa lang ang nadagdag. Pressure support. Gusto ko pressure support of 12. Alarm reset. Always alarm reset. Hindi siya mandatory yun. Hindi, pumutok na siya, friend. Okay, antayin natin yung mandatory. So, after ng mandatory breath, may 0.5 seconds na synchronization. Wherein pwede niyang i-trigger si nagsabay yung trigger at saka yung pagbigay kanina. Nagsabay si mandatory at saka si ano. Sir, sa SIMP, yung pag-trigger ko yung patient, Magbibigay siya. yung sinet ko rin, sir. Ano? Magbibigay si Ben kung ilan din yung sinet mo frequency. Kung ilan yung patient triggered breaths niya during the synchronization, magbibigay din siya. Naintindihan? Sir, anong pagkakita nila mismo ng Ang assist control, anytime pwede siya mag-trigger at magbigay. Ang SIMV may schedule. Kumbaga, dito ka lang pwede. Naintindihan? Hindi lahat ng panahon, bibigyan kita. Naintindihan? I-synchronize natin. O, mandatory yun mandatory. Hindi na ako nagbigay kasi oras ko na for mandatory na yan. Ulitin ko. Ano ito? Test lang ito. Mandatory. O start na ng synchronization ko. Pwede ako huminga kahit ilan. O kaso, yung pangatlong ganun ko kanina, hindi na siya almost nagsabay na yung mandatory at saka yung triggered breaths. O, tingnan mo. Sasabay na sila. Tagal. Parang pagod siya. Sir, po. Yun si SIMP. Yung total RR niya 23. Ang sinet ko lang 16. So, 6 doon. 6 ba? 7 are spontaneous breath. Triggered breaths. Okay na? Spont.
Kita niyo nawala, almost nawala. Pressure na lang ang nag-iwan. Sensitivity, PIP, pressure support, and FiO2 na lang. So tignan niyo mamaya. Ang number 1 requirement dito dapat spontaneously breathing si pasyente. Yun, kita nyo? Kung kailan lang siya wala kasi tayo sinet na frequency, kaya wala siyang binibigay. So, spont mode, only patient na lang. So, kung walang huminga na pasyente, wala. Diba? So, gulatin mo yung pasyente. Uy! Huwag kang nakakamad-kamad. Gusto mo magtagal dito. Mag-a-up niya yan. Antayin lang natin. Tagal. Parang magdasal muna ata tayo ng... I-up niya. Yan na. Yan na. Sir, sinasabi yung up niya. Dito, walang up na dito. Yan. Automatic siguro. Pero pag dito, pag kita, baka sabihin nyo nag-joke ako eh. Saan ba yun? Ha? Basa ko this see you, friend. Saan ba yung up niya? Ay. Uy, ikaw naman. Ano? Ano? Niniyo pa tayo. Uy, oo. Chill-chill kayo, niniyo pa tayo. Hawa ka mo na din to. Pagod na. Kaya rin. Girl, ang tamad mo ah. Grabing kata. Ang buhok ko kanina mo ko ginugulo. Uwi ka naman na. Kahit na. Okay. During spontaneous mode, may tinatawag tayo Grabe yung katawan. backup ventilation. Backup ventilation. Sineset yun. Yung backup ventilation is not a mode. It is a safety feature of spontaneous mode. Just in case, mag-up niya siya, mag-shift from spont mode doon sa sinet mo, either SIMV or assist control. Uy. Naintindihan? Ayan, nag-up niya na lang. During spot mode, sineset din natin yung up niya alarm. Either 15 seconds or 20 seconds. Nakita nyo, nag-shift siya to SIMV. Kasi hindi hayaan ni vent na mamatay siya. Ito, nakadepende na siya dito. Nakita nyo naman, wala akong sinet na backup backup ventilation. Automatic na ito. Nag-shift siya from spont to SIMV. Pero sa mga advanced na vent, pwede kang mag-set either SIMV or assist control. Basta ang importante mag-set kayo ng apnea alarm. 15 or 20. Mag-shift na naman siya. So, ang naiwan na lang, sensitivity, PIP, pressure support, FiO during spont mode. Gets? Antayin lang natin siya mag-shift to... Ayan na. So, sir, kailan siya ulit babalik ng spont? Kapag nag-trigger na ulit siya. Tagal na. Ayun na. Bumalik na ulit siya sa spont kapag may patient triggered breaths na ulit. Ganun lang yun ang spont. Okay? So SIMV and spont ginagamit during weaning. During weaning, ano yung weaning? Pag unti-unting tanggalin si pasyente sa bed. Okay na? So ganun lang kasimple ang neck bend. Dali lang siya actually. Ito na yung pinakamadaling gawin. Kasi madaling pumatay, di ba?